Magandang hapon sa inyong lahat. Ito po si Herbert Curia, author ng Human Rights Promotions. Ang boses ng Human Rights Promotions sa malayong demokrasyang ito, kakibat ang ating pananalig sa ating banal na Panginoon Diyos, banal na Panginoon sa Kristo, at gabay ng kaliwanagan ng banal na Santa Maria, mula sa mga isyong ating nakalap at babantay sa mabuting pamahala, mabuting lipunan, patos na hustisya at karapatang pantao hinggil sa isyo ng karapatan ng pamamahayag o opinyon at ekspresyon o freedom of speech and expression. Tayong lahat ay may karapatan na magkaroon ng o may malaya tayong karapatan ng ating pagbibigay ng ating pahayag, saloobin, ekspresyon. Dito sa ating malayang demokrasyang ito, dito sa ating bansang ito. Mula dito sa individual, grupo, at anumang institusyon, lalong-lalo na o particular, dito sa mga industriya ng pamamahayag o journalism and broadcasting na industriya. At sa isyung ito dito sa ating masa ay maraming medium ng sa industriya ng ano ng pamamahayag mula dito sa television industry, dito sa radio, newspaper, iba't iba pang mga medium para lang sa pamamahayag. At pinaka-latest dito ay itong internet o internet-based at social media. So aside from that ay yung sa mga individual o kagaya ng mga pagsasaboses sa mga halimbawa liwasan, mga pagpulong, mga pagkakaisa, mobilisasyon o mga rallies, yan mga pagsasaboses ng mga hinaing sa iba't ibang mga legal na mga pamamaraan para maiparating ito sa lipunan, sa ating pamahalaan at sa ating o sa buong mundo. Para sa bubot pagsasalita nito mga karapatan na ito at itong sinasabing industriya ng pamamahayag na ito o yung broadcasting and journalism, ito ay mayroong samahan ito kagaya ng KBP o yung pilisan ng broadcaster sa Pilipinas. At kamakailan sila ay nagkaroon ng mga o-taking ng kanilang mga officers. At dumalo roon siya na si Pangulong Duterte at nagsalita siya roon. Inikayat niya yung mga mamamahayag na sila ay patuloy na magsapraktika noong patas, makatotohanan at responsable pamamahayag. At kanyang sinasabi na ito ay kanilang patuloy na isa buhay at isa praktika doon sa kanilang profesyon. At maliban dito ay binigyan din niya ng Pangulo na kanyang bibigyan ng protekta itong hanay ng mga broadcaster o itong mga mamahayag sa iba't ibang field nito. At ito ay kanyang bibigyan ng safety and protection measures yung mga hanay nila na yan. At ang sinasabing dapat naman ay magpaira sila noong prinsipyo nila na pata silang mamahayag, hindi sila at responsable. Hindi sila na sasabwat sa mga impunity or iba't ibang mga uri na mga hindi patas na mga pamamahayag. Maliban dito ay sa ibang issue ay yung issue ng renewal ng franchise ng ABS-CBN. So isang malaking issue ito na itong renewal ng franchise nito na kung sa meron itong kinakaharap na mga issue. Gaya ngayon na doon sa Kongreso ay ito ay magre-renew ngayon ng kanilang franchise ngayong March 30, 2020. Subalit parang napending sila ay hindi muna ito pagtutuunan ng hindi sila makaka-renew ngayong March 30. At itatakel pa lamang ito simula ay sa Mayo pa. So ngayon,
Pero ang isang magandang sinabi rito ni ano ni House Speaker Cayetano, in fairness to them, eh patuloy pa naman sila makapag-operate even though wala silang prangkisa pa na inire-renew sapagkat kung sila ay mayroong pending application at inihir pa doon sa yung kanilang pagre-renew at isinampang reklamo laban sa kanila na co-waranto para ikaw walang visa sila ay makapag-operate pa rin naman sila hanggang 2022. So yun yung isang magandang fairness na ipinahayag ni House Speaker doon sa ABS-CBN in spite of those na hindi sila ma-renew this March 13. Pero magiging pata sila for the paglilitis sa kanila doon sa co-waranto at doon sa pagre-renew noong kadilang sinasabing renewal ng kanilang franchise. Ngayon, ang Human Rights Promotions ay patuloy na nagsasaboses sa ating lipunan pamahalaan, especially na suportahan yung karapatang mantao. Particular, syempre itong freedom of speech and expression. So, ipatuloy suportahan dyan rin ang buong pamahalaan. At ito ay itong freedom of speech na ito at saka expression ito ay kailangan dapat na binibigyan ng proteksyon mula doon sa industriya ng journalism, broadcasting, at lalo-lalo doon sa mga individual. Unity ng mga tao, grupo, institusyon, mga organisasyon na nagkasaboses ng mga hinaing, ng mga makatotohanang mga pagsasaboses para sa ikamabuti ng ating pamahalaang lipunan, kagaya nito mga karapatan, iba't ibang mga mabuting pamamahala, iba't ibang mga bagay na ikakaayos ng ating lipunan ay bigyan protekta ng ating pamahalaan at suportahan ito na sila ay makapagpahayag, makapagsalita ng mga malaya dito sa ating bansang ito. Kaya para ang lipunan Pilipino ay may malayang pamamahayan, malayang pagsasaboses ng kanila mga hinaing mga saloobin at ang kanila mga pananaw dito sa bansang ito. At hindi tayo sarado ang mga bibig sa kaayusan o kabutihan ng bansang ito. At hindi lamang ito nakaatang doon sa mga nasa pamahalaan o sino mang mga binibigyan lamang ng kalayaan para dyan sa mga bagay na ito. Kundi bagos lahat, even ang pinakamaliit na tao sa bansang ito ay may kalayaan para ibahagi yung kanyang kaalaman, kanyang side sa mga nangyayari kasi kabubuti naman sa ito. So, ngayon dun na sa ang ating Pangulong Duterte ay patuloy na maging bukas dun sa kanyang pahayag na siya ay sumusuporta dun sa karapatang ito ng pamamahayag at kanyang pinaprotektahan ito. At hindi lamang doon sa hanay ng mga broadcaster at journalism, kundi maging doon sa mga individual, mga grupo, mga nagmo-mobilisasyon na nagsasaboses ng mga hinaing, nagsasaboses ng mga karapatan, at iba't ibang mga bagay para sa ikabubuti ng bansang ito. Sana siya ay magbukas at bigyan niya ng protekta upang at ang general yung pamalan nga para hindi ito para hindi malabag yung kanilang karapatan doon sa kanilang mga pagsasaboses ng mga bagay na ito at maging stricto siya doon sa mga halimbawa doon sa hanay noong mga pagsasaboses na ito na yangang bigay yung pagpoprotekta at sila ay makapagpahayag ng makatotohanan at maging stricto rin na kung hindi naman makatotohanan yung mga sinasabi ng mga halimbawa anumang individual, institusyon o mga grupo o maging yung mga nasa industriya, kung hindi makatotohan ay maging stricto rin siya doon upang ito ay napatan niya nung, o ng ating pamahalaan ng karampatang legal din naman na mamamaraan upang maituwid ito mga ganitong klase mga bagay. Ngayon, ang ating sa usapin ng reliyon, yung ating banal na Panginoon Diyos ay hindi niya nais na yung mga tao ay masalita ng masama doon sa kapwa-tao niya. Generally, ganun. So, hindi dapat umiira yung ganun. Ayaw din ng Diyos. Tayo ay magsasalita ng mga katotohanan, hindi responsable para sa ating kapwa-tao.
Mabigat ang parusa ng banal na Panginoon Diyos dyan. Ngayon, ang kalooban ng Diyos, gusto rin niya na ihayag natin yun namang kamalian o yung liko-liko sa ating lipunan at upang ito ay hindi ito'y matutulan, ito ay hindi lumaganap yung mga kasamaan na yan. So, aside from that, yung ating yung industriya ng ating broadcasting, dapat patibayin natin ito sapagkat ito ay isang tool natin para ito ay para sa mabuting pamamahayag o boses, ang boses ng lipunan ng Pilipino ay ito ay siyang magsasaboses para sa ng ating pamamahayag o ng ating mga salubin para ito ay marinig ng lahat at marinig ng ating pamahalaan. So kailangan maprotektahan sila doon sa kanilang mga trabaho na yon. At makapagpayag sila ng makatotohanan na mula doon sa makatotohanan ng inihayag na salubin ng mga sambayan ng Pilipino. At hindi, yung binabaling kuko nila, yung maaaring sinasabing pinapahayag ng lipo na Pilipino, ay hindi naman pala sa kanila lang yon. Ngayon, maliban dyan, doon sa usap yan ng ABS-CBN, doon sa ating franchise, sana yung ating pamahalaan ay mapairal ng patas na justisya, karapatang mga tao hinggil doon sa pagharap, doon sa isyo ng kanilang mga kinaharap na kaso. So, if that is yung kasalanan, patunayan nila in court at yung pag-renew ng franchise nila, yung tamang proseso ng mga batas para pinapatubad ang pamahalang ito, yung mahusay na pamamahala hinggil dito sa mga usapin ito ng mga legalidad at mga patas sa karapatan. Nais natin na magkaroon tayo ng isang mahusay na industriya ng pamamahayag. Pero kung itong industriya ng pamamahayag na ito ay lumalabag din naman sa karapatan ng tao, lumalabag sa batas, lalo-lalo kung ito yung mga pinatao, ay hindi naman ito ang layunin ng ating demokrasya, kaya dapat lalapatan noong kaukulang istriktong batas o pagtutuwid sa mga ganitong klase ng mga industriya na gumagawa ng kalikuan sa lipunan ng Pilipino instead of ang kapagpapabuti o sila ay gumagawa ng illegal in our laws o sa mga lipunan ng Pilipino. Lalo na kung nakakapis sila. Sabagat ang demokrasya, ang democratic rights natin ay para tayo ay mapabuti, hindi para apihin. Lalong-lalo na kahit sa boses labang ito. At maliban dyan ay ating idinadalangin na sana yung pamahalaan ay gabayan ng ating banal na Panginoon Diyos para may isa kutuparan at may isa buhay yung patas at naustisya at karapatang patao. O patas ng karapatang patao dito sa pagharap ng sa ABS-CBN nito at pagkakaroon ng malayang pamamahayag sa bansa ito at maprotektan nito ang ating pamahalaan ay maging patas dito sa ganitong bagay o pamamahala o mabuting pamamahala at yung mga buktot at hindi may tutolerate yung mga buktot ng mga maling pamamahayag at bagpos ito yung magpapayag at yung mamamahala ng mabuti at hindi rin naman yung umaabuso o buktot na pang-aabuso. Ngayon tayo dumadalangin din na patuloy na gabayan ng banal na Panginoon Diyos ang ating human rights promotions ng mahusay na pagbabahagi ng karapatan ng tao na tayo makapagsaboses ng pagprotekta kaalaman sa karapatan ng tao at ito ay maisabuhay ng ating may patubad ng ating pamahalaan pagkakaisa ng lipunan para dito objective natin ang mabuting pamamahala o objective natin human promotion awa ng ating human rights advocacy. Yun lamang, magandang hapon sa inyo lahat at God bless you.